Pagpalang araw po sa inyo lahat. I-share ko po sa inyo yung devotion sa Piso Sagrado. Ito po. Kung may tangan po kayong medalyon, halimbawa dalawa po yung kwintas po nyo, isama po nyo yung Piso Sagrado para ito po ay pampaswerte, para hindi po pang spiritual palagi yung kasama, kundi may pampaswerte rin po. Kung po Piso Sagrado po, ito, Piso Sagrado. Turo ko po sa inyo at i-share ko po sa inyo ang devotion ng Piso Sagrado. Isama nyo na rin po sa devotion to para palagi po kayo swertein sa lakad nyo, lahat ng mga bagay-bagay. Ito po, Piso Sagrado. Tuturo po ang devotion po. Una po sa lahat ay magdasal po ng ama namin, dalawang anamin, at pagkatapos ng dalawang anamin, isunod po yung orasyon nito at sumunod po yung kailangan po ninyo pag natapos na po ang devotion. Narito po ang devotion ng Piso Sagrado. Ito i-share ko po sa inyo. Sana po mag-subscribe po kayo at mag-like. Maraming salamat po. Hindi po. Piso Sagrado po. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw na ang mangari sa amin. Sundin na ang kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilin mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, ang kapurihan. Kaya naman namin. Sunod po yung orasyon ng Piso Sagrado. O Diyos, Jehovah Jireh, nawa ay pagkaloob mo sa amin ang masaganang buhay na sapat para sa pang-araw-araw na gastusin at upang makatulong para sa mga pangailangan na hindi magiging labag sa iyong banal na kautusan. Hinihiling ko po ito sa dakilat mga banal pangalan. El Elwa Elohim JB Sabaw sa Jaihi Adonai Diyos amin. Hihip po sa medalyon. Isunod po ang ama namin na naman po. Ama namin na sa langit ka, sambahin na ang pangalan mo. Ikaw na ang mangari sa amin. Sundin na ang kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilin mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, at ang kapurihan, magpakain naman namin. At sunod po yung pangkuhan naman Piso Sagrado. O Diyos, sa pamagitan ng iyong lingkod na si Senyor San Jose, nawa ay tamuhin ko tulong, grasya at magandang kapalaran sa araw-araw. O Senyor San Jose, patron di Universal Iglesia de Dios, ipatron di Comercia, Urs, Piso Sagrado, verdadero, adjubamit, iripime. At isunod po ang pangalan po ninyo. Halimbawa, ako na lang po, ang pangalan ko at isunod po yung orasyon naman po. In mea prisionis vitae per Jesum Christum Dominum nostrum. Amen. Dios Santo Cristo, Niño Virgo de Dios, adjubamit iripimi, miserere piratum, et videndis Jesus pasim, veritatum dilagiti Dominus omnipotent Dio gracias Christi Filii DBB miserere. Amen. At isunod po yung kailangan po nyo. Usalin po lamang po ng isang bisis po, dire-dire iso, tapos isunod po yung kailangan po ninyo. Huwag po kayong maya na umiling po sa kanya at pagkakalob sa inyo ng Piso Sagrado. Maraming salamat po. Ito po yun. Sana po pakaingatan po at magpagyabang. Pakabisa po ito ng Piso Sagrado. Ang tangan ko po ay Benito Diyos, tapos yung Benito Piso Sagrado. Samahan po na yung pampaswerte. Ito po, Piso Sagrado.
Ano po, mag-subscribe kayo. Ito po yung dasal po, kay Sagrado. Po. Yung pandasal na kay Sagrado. Sana po pakaingatan po ito at huwag ipagyabang para gabayan po kayo ng Piso Sagrado. Makapangyarihan po yung Piso Sagrado po. Yan po. Ano po, mag-subscribe kayo, like, and pinurin na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Okay po.